Hello mga kamatwave, ang ituturo ko sa inyo ngayon ay isa sa mga part ng conic section, parabola, yung vertex, focus, directrix, axis of symmetry, at yung mga standard equations ng parabola. Vertex at 0, 0. Kapag ang vertex ng parabola ay nasa origin, ito po ang vertex pag sinabi natin origin, ito po. Ayan. Ito po yung mga vertex ng parabola at 0, 0. May mga pungka tayo ng parabola. Opens upward, opens upward, opens downward, open to the right, and open to the left. Next, foci. Pag sinabi natin foci, ito yung focus ng parabola. Ang focus ng parabola ay nasa buka ng parabola natin. Ito po ang focus. Kung ito yung parabola, kung ito po ang graph natin ng parabola, ang focus po yung nasa loob ng graph. Ito po yung graph natin, yung nasa loob. Ito yung tinatawag nating focus. At ang focus is 3 units from the vertex. Then, focus po tatandaan natin 3 units above and below the vertex. Then, directrix. Ang directrix, ito yung line. Ito po siya yung line na nasa likuran ng parabola. At ang layo ng directrix sa vertex is 3 units away above and below the vertex. So, equal, meaning to say, equal po itong focus dito sa layo nito. Yung line na ito ay equal dito. Okay. Then, kapag ang graph, mapapansin natin, halos pare-parehas sila. Yung layo, yung focus, saka yung directrix. Kapag po ang graph ng parabola ay opens upward and downward, ang equations lang po natin na gagamitin kapag opens upward, x squared is equal to 4cy. Opens upward and opens downward, x squared equals negative 4cy. At papansinin natin, kapag ang x, ang naka-square, mayroong 2. Ayan po, naka-square yung x. Ang axis of symmetry is always x equal to 0. Kapag ang vertex po natin ay nasa origin. Tatandaan po natin na ang axis of symmetry kapag ang parabola is ang vertex ay nasa origin or 0, 0, ang axis of symmetry is always x equal to 0. Kapag ang parabola opens to the right, opens to the left, ang axis of symmetry is always y equal to 0. 0 kapag ang vertex ay nasa origin. Next. Kapag ang vertex ay wala sa origin or HK, papansin natin HK, same din po siya, yung focus, yung layo ng focus sa vertex ay same din po kapag ang vertex ay nasa origin. Yun nga lang, ang equations, kapag opens upward and downward when the vertex HK, pag opens upward, x minus h squared is equal to 4c times the quantity of y minus k. Ito po, opens upward. Ito yung equations na gagamitin natin. Kapag opens downward, ang equations ng parabola ay the square of x minus h equals negative 4c times the quantity of y minus k. Then, kapag opens to the right, opens to the left, ang equations to the right
ay the square of y minus k equals 4c times the quantity of x minus h. Opens to the left, y minus k squared equals negative 4c times the quantity of x minus h. Then, when it comes to axis of symmetry, kapag ang naka-square ay x, kaya po nito, ang naka-square ay nasa x, ang axis of symmetry is x equals h kung ano ang value ng h. Okay? Kapag ang naka-square ay yung y, ay ito po, naka-square yung y, ang axis of symmetry is y equals to the value of k. Kung ano yung value ng vertex na k. Sa directrix, sa pagkuha ng directrix, kung ano po yung layo, gaya dito, opens upward. Kung ano po yung value, yung intersection ng x and y axis na ito, yun po yung value ng ating directrix. Then, ang directrix dyan is y equals to c. Kung ano po yung nandito. Kung ano po yung intersection na yan, ha? Ganon din po dito. Kung ano po itong intersection na ito. Kung mapapansin natin sa graph, ang directrix opens upward, y is equals to, kung ano ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, negative 2. Y is equals to negative 2. Okay, para mas malinawan tayo, magbigay tayo ng mga example. Given x squared equals 20y. Ang hahanapin natin dito yung vertex, yung focus, directrix, axis of symmetry. Kung mapapansin natin, x squared equals to 20y, positive. Positive po, no? Positive ito. Ibig sabihin, ang equations niyan, x squared equals 4cy. Then, solution. Para makuha natin yung value ng c, since x squared is equal to 4cy, gagamitin natin si 4c. 4c equals 20. Then, divide both sides by the numerical coefficient of c, which is 4. Divide natin both sides by 4. Cancel natin si 4. Cancel natin yan. So, matitira si c. 20 divided by 4. C is equal to 5. Okay. So, may value na tayo ng c, which is 5. Kapag ganito pa ang equations, kapag ganito lang ang equations natin, at x squared lang po siya, matik po, ang vertex niya ay nasa origin. Okay po. So, ang vertex po niyan ay nasa origin. Then, paano natin malalaman ang focus o ang foci? Ang foci o ang focus, kapag ang naka-square ay x, kapag naka-square po ay x, itong nasa x coordinate, kakopy lang po natin siya dito. Okay? Ikakopy lang po natin. Ayan po siya. Then, dahil opens upward yung graph natin, opening upward, magbibilang tayo ng 5 units from the vertex pataas, no? Bibilangin natin yung y-axis 5 units above the vertex. So, ang 5 units above the vertex is 5. From 0 po, ito pong 0 na to, to 5 units. So, 0, 5 ang foci. Ang directrix, gaya po ng ano natin, ang directrix natin dito is at yung focus ay equal. C units away above and below the vertex. So kung ang focus, sabi ko nga ang focus ay nasa buka ng parabola, nasa opening ng parabola, nasa loob, ang directrix yun nasa likod niya, yung mirror image. So, ang directrix niyan ay 5 units below the vertex. So, ang 5 units niyan ay negative 5.
Then, the axis of symmetry, sabi nga natin kanina, na kapag ang vertex ay nasa origin, ang axis of symmetry, kapag ang naka-square ay yung x, lagi pong x equal to 0. Tignan natin yung graph. Ito po yung graph natin. Vertex at 0, 0. Ito po ang vertex. Then, ang foci, from 0 to positive 5, magbibilang tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Ayun po siya. Then, ang directrix, para natin malaman ang directrix, nasa y-axis po ang directrix, below the origin. So, ayun po, negative 5 ang vertex. Ito po yung vertex. Ito po yung directrix natin. Yung point. Okay. Another example. X squared is equal to negative 12y. Kung mapapansin natin ng graph, negative at x squared to. Di ba? Pag sinabi natin kapag naka-square ang x, maaari siyang opens upward, opens downward. Since negative siya, open downward. Okay. Gamitin natin ang 4c. 4c, disregard the negative sign. C is equal to 3. So, mayroon tayong C units below and above the vertex kasi opens downward yan. Para malaman natin si vertex, matik po agad na 0, 0. Then foci, 0, negative 3. Bakit 0, negative 3? Kasi po, kung mapapansin natin na ang naka-square ay x squared, matik po kukopyahin na natin kagad yung 0. Ito po siya, 0. Then, bakit negative 3? Dahil opens downward from 0, para malaman natin si focus, mula sa origin, magbibilang tayo ng 3 units pababa. So, 0, 1, negative 1, negative 2, negative 3. Ayun po siya. Then, ang directrix, C units above the vertex. So, pataas. 0, 1, 2, 3. Magbibilang po tayo ng tatlo, no? From 0, 1, 2, 3. So, y is equal to 3. Then, axis of symmetry, x equal to 0. Ito po yung graph natin. Ito yung vertex. Ito yung focus. Ito po yung directrix. Then, next. Y squared is equal to negative 28x. So, napapansin natin, ang naka-square ay y. So, ibig sabihin, maaaring opens to the right, opens to the left. So, dahil negative ito, negative 28x, ibig sabihin, nasa negative side. So, opens to the left. Okay, para malaman natin, kunin natin si value ng c. For c is equal to 28, divide both sides by the numerical coefficient of c, which is 4. Then c is equal to 7. 28 divided by 4, 7. So, mayroon tayong c units left and right of the vertex. So, ang vertex natin dyan, matik po, 0, 0. Then, dahil ang naka-score ay y, kukopyahin lang po natin itong value ng y para malaman natin si focus. Ito po siya. Then, hahanapin natin si 7. Okay? Opens to the left. So, ang buka ng parabola natin, pag ganito. Opens to the left. Then, ang vertex ay nasa 0, 0. Ito po ang vertex. Then, magbibilang daw tayo para malaman natin si focus. Para malaman natin yung focus, magbibilang tayo ng 7 units. Pakaliwa, papunta rito. Okay? Dahil from 0, negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5, negative 6, negative 7. Ito po yung focus. Then directrix, ang directrix naman, yun nandito. 7 units from the vertex. So, meron tayong x is equal to 7. Bakit x? Kasi po, nasa along siya ng horizontal axis.
Ito po yung x-axis natin. Kaya x is equal to 7. Then axis of symmetry, dahil na naka-square si y is equal to 0. Ito po yung graph natin. Another example. Y squared is equal to 8x. Opens to the left and opens to the right. Maaring opens to the left, opens to the right ang parabola. Dahil positive, opens to the right. Okay, kunin natin si value ng c. C is equals to 2. Then vertex. Dahil ang naka-square ay si y, matik po, kukupayan natin yung y natin para malaman si focus. Then, ang opening ng parabola ay opens to the right. Then, from the vertex, magbibilang tayo ng 2 units to the right. So, 0, 1, 2. Ay, ito po siya. Then, directrix, papunta sa kaliwa. So, x is equal to negative 2. Then, axis of symmetry, y is equal to 0. Ito po ang graph natin. Another example. Y squared is equal to 6y plus 8x equal to 7. So, papansinin natin na ang naka-square ay y. Ang mayroon pong exponent na 2 ay y. So, ibig sabihin, ang parabola maaaring opens to the right, opens to the left. So, kapag combine like terms, y squared is equal to 6y, transpose natin ang negative 8, ang positive 8x, transpose natin sa kabila, magiging negative 8x plus 7. So, mapapansin natin na ang nasa right side ay negative numerical coefficient ng x. Meaning to say, na ang opening ng parabola ay opens to the left. Kasi negative. Then by completing the square, y squared plus 6y, ang kalahati ng 6 ay 3. Kalahati po ng 6 ay 3. Then the square of 3 is 9. So y squared plus 6y plus 9. Then kung ano pong in-add natin dito, yun din po yung i-add natin sa kanan. Ulitin ko po paano nakuha si 9. Ang kalahati ng 6 ay 3. Then the square of 3 is 9. Okay po. Then y squared plus 6y plus 9 is same as y plus 3 square or the square of y plus 3. Then negative 8x, 7 plus 9, 16. Then, ayan po siya, y plus 3 square, same po ang negative 8x plus 16 sa negative 8 times x plus 2. Kukunin po natin yung common sa kanilang dalawa, which is negative 8. Multiple din siya ng 16. Then, dito pa lang po sa equations na to, malalaman natin na ang parabola ay opens to the left. At mapapansin natin na ang vertex ng parabola ay negative 2 and negative 3. Ito po. Para po malaman natin ang vertex, no, ay ang c units, 4c is equal to 8. Then, divide both side by 4. C is equal to 2. So, mayroon tayong C units to the right and left of the vertex. Dahil ang vertex natin ay negative 2, negative 3. Ito po ang vertex natin. Ito si value ng H. Ito yung value ng K. Negative 2, negative 3. Dahil ang naka-square ay si Y, ulit po dahil ang naka-square ay si Y, pupupyahin lang po natin yung y. Ito po siya. Then, dahil opens to the left, ito po, from negative 2, ito po yung vertex natin, from negative to negative 3, magbibilang tayo ng 2 units papunta rito. So, dahil negative 2, mag-start tayo sa negative 2, dalawang bilang, negative 2, negative 3, negative 4. Dito po tayo sa negative 4. Ayan po. Then, directrix, from negative 2, magbibilang tayo ng 2 units papunta sa kanan.
Negative 2, negative 1, 0. So, tumapat tayo sa 0. Ito si x. X equal to 0. Then, axis of symmetry, kung ano po, dahil ang naka-square si y, kung ano po yung k natin. Y is equal to k. Dahil ang k ay negative 3, so axis of symmetry, y is equal to negative 3. Ito po yung graph. Okay? Next example. X squared is x squared minus 12y plus 8x equal to negative 40. So, mapansin natin na ang naka-square si x, maaring ang graph natin ay opens upward or downward. Okay, combine like terms, x squared plus 8y equals to 12y minus 40. Transpose lang natin sa negative 12 sa kanan, naging positive. Dahil positive, ang numerical coefficient ng y, ibig sabihin, mayroon tayong opens upward. Okay, completing the square, ang kalahati ng 8 ay 4, then the square of 4, 16. So, x squared plus 8x plus 16 equals 12y minus 40 plus 16. Then, combine like terms, ang x squared plus 8x plus 16 ay same sa square ng x plus 4. Then, 12y minus 40 plus 16, negative 40 plus 16 ay negative 24. Then, x plus 4 square is equal to, same po siya ng 12y minus 24, 12 times y minus 2. Then, for c, c is equal to 3. Ayan po, para malaman natin sa vertex, ang vertex po natin dito ay negative 4 at positive 2. Ayan po siya, negative 4, positive 2. Then, dahil ang naka-square si x, dahil po naka-square ang x natin, kukopyahin lang po natin ang vertex ng x na h, negative 4. Ito po siya, para malaman si Pokai. Then, from 2 po mag-start tayo ng 2. Dahil ang graph natin ay opens upward po ang graphs natin. From 2, magbibilang tayo ng 3 pataas. So, 2, 3, 4, 5. So, mayroon tayong negative 4, 5. Then, from 2, magbibilang tayo ng 3 pababa. So, 2, 1, 0, negative 1. So, directrix, y is equal to negative 1. Then, the axis of symmetry, x equal to negative 4. Dahil lang x natin ay negative 4. Ito po siya. Ayan po yung graph natin. Okay, thank you. Sana marami tayong natutunan. Patuloy po tayo na umantabay sa channel na to. Huwag natin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Para pakiclick na rin ang notification bell para patuloy na ma-update sa mga bagong lesson. Thank you.